Pumili na lang ako. Hey guys, you know what? What? Somebody got your birthday! Dapat isama ako din. Pwede ko ano na lang nahulog sa akin. Medyo basta sa hulugan daw ba ako? Dapat kasama ako eh. Nasali ako eh. Happy birthday. Happy birthday. Hindi ako nakatayo agad eh. Gulat din ako. Para mabilis. Pagtulungan natin yan. Nakatayo din ako. Happy birthday. Kuya, hinulog nyo. Isa na kami naman. Kami naman ito. Worship natin. 1, 2, 3, happy birthday. Di ganyan. Di ganyan.